Ilang Batanggenyo sa Israel nangangamba sa kanilang kaligtasan dahil sa tumitinding giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. inutusan ng Department of Migrant Workers at OWA na tiyakin ang kaligtasan ng mga Pilipino sa Israel. Ang detalye sa report ni Hazel Alviar. Sumiklab ang giyera sa pagitan ng Israel at Hamas dahil sa nabuhay nilang hidwaan. Daan-daan na ang naiulat na namatay dahil dito. Nakatira sa mismong border ng Israel ang tubong San Juan, Batangas na si Rhea kasama ang kanyang Israeli na asawa. Malapit lang daw sila sa sentro ng giyera kaya't nabalot sila ng takot nang salakayin umano ng mga armadong kalalakihan ang kanilang lugar. Agad daw silang nagtungo sa kanilang bomb shelter para magtago. Doon sa mismong bahay namin, sinubukan nilang pumasok. Pero kasi pag terorista ka, pag hindi ka makapasok, hindi ka naman mag-i-stay sa isang bahay. Lilipat ka. Ang naging sabi ko sa asawa ko nung naririnig ko na sinusubukan nilang buksan yung pintuan namin, sabi ko sa asawa ko, ito na ata yung katapusan nating dalawa. Nakaligtas na lang daw si Rhea at kanyang asawa nang may dumating na mga sundalo na nag-rescue sa kanila. Sa kabila ng kaguluhan sa bansang Israel, hindi pa naman daw magawa ni Rhea at kanyang asawa na umuwi sa bansa. Ang hirap kasi iwan kagaya ng asawa ko. Dito siya nakatira, nandito ang kabuhayan namin. Dahil naman sa kaguluhan sa nasabing bansa, desidido nang umuwi sa kanyang probinsya sa Rizal ang OFW na si Gemma. Kita sa mga ibinahagi nitong litrato ang pagkabutas ng isang bahagi ng bahay ng kanyang amo sa Ashkelon matapos itong tamaan ng raket noong Sabado. Yung first po na narinig ko yung siren, as in hindi po ako nakatulog ng one night noon hanggang na-overcome ko, nasanay na po ako. Pero sa ngayon po, yung pag may naririnig lang po ako na pagsabog, ma'am, kahit yung bread toaster, nagugulat ako. Nagkataon daw na umalis sila ng kanyang amo sa bahay kaya sila nakaligtas. Sa ngayon, hinihintay na lang daw ni Gemma ang tawag mula sa embassy para mapasama sa mga ire-repatriate. Sa mama ko, sa asawa ko po, na wag po sila mag-alala kasi sila po yung pinagugutan ko ng lakas ng loob po. Ipinag-utos na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Department of Migrant Workers at OWA na tiyakin ang kaligtasan ng mga Pilipinong nasa bansang Israel. Hazel Alviar, Balitang Southern, Tagalog.